changed a thing. It's very deep inside me, but I feel there's something you should know. Hi, mga mamshi. Makakabangga pa ako. Hi, mga mamshi. Welcome back to my channel. So, ang topic natin today is paano mag-start na as a makeup artist, freelance hair and makeup artist. Kami nagtatanong sa akin kung kailangan ba is ano, kailangan ba nakapag-aral ka talaga or may certificate ka as a makeup artist. For me, ang dami namang makeup artist na hindi naman, wala namang certificate, yung iba experience lang. Kasi ang pag-makeup is talent yan, mga ma'am. She's skilled yan. Marami naman nag-aral ng makeup pero hindi hindi naman na-pursue kasi hindi naman nila gusto yung pag-makeup. Parang wala lang, trip-trip lang, gano'n, di ba? So, kahit hindi ka nakapag-aral or wala kang certificate as a makeup artist, pwede ka maging makeup artist. Malayang malaya, kahit sino, babae, lalaki, bakla, tomboy, lahat, lolo, lola, nanay, lahat pwede mag makeup artist. So, pagdating naman sa pag-aaral ng pag-makeup, syempre, iba eh, kapag nakapag-aral ka ng makeup or may background ka ng formal na study sa pag-makeup, you know how to explain sa client, taray, English. So, yun nga, mga mamshi. At least, kapag meron ka medyo may background or mahilig ka naman mag-research, iba pa rin kasi kapag nandun ka sa, sa mismong tawag dyan, sa mismong school, iba eh. Iba yung magiging confidence mo sa pagdating sa pag-makeup. Tsaka, syempre, kapag may bagong trend ng mga makeup, dapat aware ka din, di ba? Ayun, so mga mamshi, later papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung pag-makeup gig ko. Syempre, marunong ka na nga mag-makeup, of course, kailangan mo ng kliyente. Simulan mo yan sa mga kaibigan mo kasi tas okay lang mag-start ka ng ng mababang rate, pero wag naman libre. Syempre, nag-invest ka rin naman sa mga makeups, di ba? Yan, magsisimula ka ng mga racket-racket sa mga friends, dapat aware sila na nagme-makeup ka. Siyempre, gawin mo muna sa sarili mo muna. Siyempre, mapapansin nila, wow, galing mo mag-makeup, make-upan mo nga ako. So, yun mga mamshi. I started makeup since 2012. Iba na talaga mo, ma'am. Gagaling na ako mag-English. Practice lang, diba? Sabi nga nila, ang hirap mag-makeup. Ganun din yun. Ako, nahihirapan ako mag-English. Pero, mamshi, pinag-aaralan ko. Pinipilit kong matuto. Yung mga mali ko, tinatandaan ko. Yun, laban lang ng laban, mga mama. Gay language nga, natutunan ko. English pa kaya. So, pupunta ako sa Pasig. Dun ang aking makeup gig. Number one, mag-makeup gig ako. Number 2, mag-aanak din ako sa Binyag. So, kaya dalawa yung errands ko today. Later, i-video ko kung paano ko siniset up, kung paano ko, may kasama ako si ate. Hello, ate! Hi. Ayan. Ayun, so mga mamishi, pero this coming April, hindi, February muna. Okay, ngayong February, pupunta ako ng Jensan. Meron akong wedding. May makeup gig ako. And then, sa March, pupunta ako ng Cebu. May wedding ako sa Cebu. Tapos, sa April, pupunta ako sa Iran. So, ang pagiging makeup artist, lalo na especially kapag nakabuo ka na ng network mo, i-refer ka na nila. Siyempre, pag magaling ka, i-refer ka talaga nila. Kapag hindi ka magaling, last muna talaga yun. Hindi ka na makakaulit. So, kapag ikaw may makeup gig ka, dapat do your best lagi. Lagi mong iisipin, dapat best at best. Okay? Nung nag-i-start ako, tinitingnan ko lahat ng mga sikat na makeup artist, magagaling na makeup artist. Talagang, tinitingnan ko yung magawa nila kasi nangangarap ako na sana balang araw, alam mo yun, gets mo. Pero may kasabihan nga sila na sa English yun mga mamshi eh. Pero hindi ko matanda talaga, baka mali-mali lang. Parang practice until you beat your camera root. Yun. Yun mga mamshi, especially kapag mga pwedeng maaga talaga akong pumupunta. Pero since ito, 12 o'clock yung aking ano, 12 na. So may kasama naman ako, si ate. Minsan wala akong kasama, madalas wala akong kasama. Ang kasama ko, her stylist. Yun, so dapat magkaroon ka rin ng partner na ano, okay naman ikaw mag hair and makeup. Ako kasi gusto ko, hindi ko na isipin pa yung buhok ng kliyente. Gusto ko may dala akong hair stylist. Gusto ko nakatutok lang ako sa makeup. Yun, so medyo mahirap from the start, especially pag wala kang kotse. Kasi syempre, dami mong gamit. Kapag mga out of town gig, kailangan may sasakyan or either magsasabay ka sa client. So, excited na ako. I have wedding destination na naman this year, which is Iran. Excited ako. Syempre, makikita ko ulit yung mga Iranian wedding, traditional Iranian wedding. Ayan, binabaliktad ko, di ba? So, excited ako. Happy naman ako. Sabi nga nila, minsan lang, iilan lang sa mga tao yung magkaroon ng trabaho na talagang gusto nila yung ginagawa nila. At I'm blessed kasi ako, natupad ko yung gusto ko na maging makeup artist. Pangalawa, gusto ko yung ginagawa ko. Love ko talaga siya. Kailangan talaga may puso kapag ginagawa mo yung isang bagay. So, later na lang mga mamshi, magdadrive muna ako kasi baka malate ako dun sa call time ko. Ayun, mabilis naman ako mag-makeup eh. 45 minutes kaya akong tapusin. Minsan nga 30 minutes pa. So, mamaya ulit mga mamwa. Care about my well-being, I don't dance, don't ask, I don't need a boyfriend, so you can't go back, please enjoy your party, I'll be here, somewhere in the corner, under clouds of marijuana, with this boy who's hollering, I can hardly hear, oh, with this music I don't listen to, and I don't wanna get with you, so tell my friends that I'll be over here, oh, here, oh, here, oh, I ask myself what am I doing here? Oh yeah, oh yeah. Hi mga mamshi! So, tapos na ako mag-makeup gig. Minakeupan ko siya for almost 1 hour. So, yun. Tapos na. Pero syempre iba pag mga wedding, ayan, mga services lang kapag mga binyag, birthday, 'di ba? So, 'yun. Don't forget to follow me, mga mamshi sa Instagram, Cheneleng P. And syempre, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Cheneleng. And then, syempre, ang aking page, Cheneleng. Hanggang dito na lang mga mamshi. Bye-bye at see you sa susunod na aking vlog.